hindi nakabaligtad. Pagkagastosan. Maraming sabon dito. Nakakaputi. Ay, di sabihin. Oh, mga nakakaputing sabon. Oh, ang dami. Ayan, kuha ka na. Kuha tayo? Ito? O yung may nakalagay? Yung may lagay? May lagayan na. Oh, pwede naman yun. Para mas okay na yun. Ay, lotion pala to. Ay, ito. Abuni? Abuni? Buti kaya mag-isang dito. Ay, ang galing. May yogurt. Parang sarap na lang. 80. 85. Kaya na mas kakaunti yata. Maganda to. Buhaya. Pinaghirapan nila yung buhay. Isa pa ito na lang. Walang space ang inasal. Hindi kami makakakain dito. Ang kain ng puro puno. Ayan o, may space, may ano. Kaso parang may ano na ano.
Saan tayo? Sa Chips tayo. Ano? Dito na lang kami. Hintay muna kami 15 minutes na. Ano bang binili mo? Ano? Pakita natin. Ano bang binili mo? I-hold mo namin ang binili natin. Abon. Spa milk. Sorry. Abon. Abon ba to? Pampaputi ng sili. Paputi ng kilig. Pampaputi ng kilig-kilig singit. Ako, hindi ba kayo yan? Baka prito. Whip soap. Hindi na baligtad. Bakit nag-tip? Ako ni Chris. Sabon ni Chris. Sakaling Baka sakaling kasi ganda kami ni Chris. Para sa tighawa, hindi akin to. mura ng tipo. Ito, share kami. Ito lang. A few moments later. A few moments later. Parang hindi maganda. Yun. Hindi maganda. Mahirap inuman yun. Kaya ng mga gatas. Hindi, lagay ng Kape. lipstick. Maganda nagdidikit. Maganda kung tatlo na itong Magandang magkakadikit. magkakadikit. Pero siguro din.
Wala bang masyadong ano? Ah, yan pala. Wala bang masyadong Yung pa kutsara. Ito. masyado siyang ano? Ah, ito. Kaya lang maliit. Ito, maliit. Cute. Sa ano meron? Sa mga 268 ganun. Ito naman parang hindi na iba.